Papaano ko itatayo ang sala na tugma sa sala ng Propeta Muhammad wasallam Ang ating sagot ay unang-una, kinakailangan na mag-intensyon para sa sala na iyong isasagawa. Kasama ng iyong mataimtim na puso, ikaw ay haharap sa kibla. Ang sala man ay obligado o voluntario Ikaw ay titindig ng matuwid. Kapag hindi ito posibleng magawa, magsala ng nakaupo. Kapag hindi ito posibleng gawin, gawin ito habang nakahiga. Sisimulan ang sala sa Takbiratul-Ihram pagsambit ng Allahu Akbar, Allah ay Dakila. At titingin lamang o tititig kung saan ka magpapatirapa. Itataas mo ang dalawang kamay kasabay ng pagtakbir, pwedeng mauna o pagkatapos. Ang kamay ay itataas kapantay ng ating balikat o tenga. Pagkatapos ay ipapatong ang kanang palad sa taas ng kaliwang kamay at ilalagay ito sa ating dibdib. Bago magsimula ng pagbabasa kanyang babasahin ang panalangin na authentic na naiulat sa propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhanak Allahumma wa bihamdik wa tabarak ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk Tinatawag ito na tu'a al-istiftah. Pagkatapos ay magpapakupkop kay Allah subhanahu wa ta'ala laban sa satanas at sasabihin na'udhu billahi minasyaitanir rajim at sasambitin bismillahirrahmanirrahim sa ngalan ng Allah ang pinakamawain at ang pinakamahabagin. Nararapat na basahin ang buong surat al-Fatiha sa bawat rak'a at maaari magbasa ng ibang talata mula sa Quran pagkatapos ng surat al-Fatiha. Pagkatapos ng pagbabasa, hihinto ng saglit at itataas ang dalawang kamay katulad ng unang takbir at magsasabi ng Allahu Akbar at yuyuko habang hawak ang dalawang tuhod, hindi dikit-dikit ang mga daliri at dakot ang mga tuhod. Ang ating likod ay dapat diretsyo kapantay ng ating ulo at ibubuka ang mga siko palayo sa ating mga tagiliran at sasambitin ng matiimtim Subhana Rabbi Al-Azim kaluwalhatian sa Allah ang pinakadakila mainam na ito ay banggitin ng tatlong beses Muling titindig mula sa iyong pagkayuko at sasabihin habang nakatayo Sami Allahu liman hamida dinidinig ni Allah sino man ang pumupuri sa kanya Ito ay sasabitin ikaw man ay mag-isang nagsasala o kasama ng grupo Muling itataas ang dalawang kamay, tatayo ng maayos hanggang lahat ng parte ng ating katawan ay bumalik sa tindig ng posisyon. At muling ibabalik ang kamay sa ating dibdib at sasabihin, Rabbana walagal hamd, aming Panginoon, sa iyo ang lahat ng papuri. Magsasabi ng Allah Akbar at magpapatirapa, mauuna ang tuhod bago ang kamay, kung ito ay madali. Ngunit kung ito ay mahirap para sa atin, maari na ang kamay ang mauna bago ang tuhod. Habang tayo ay nakatira pa, ang ating mga daliri ay dikit-dikit at nakatutok sa kibla at ang ating mga kamay ay maaring kapantay ng ating balikat o tainga habang ating mga siko ay nakataas at hindi dapat sumasayad sa sahig. Ang ating noo, ilong at tuhod ay dapat nakasubsob sa lupa habang ating dalawang paa ay magkadikit at ganoon rin ang ating dalawang bukong-bukong at ang mga daliri nito ay nakabaloktot paharap sa kibla. Ang ating katawan ay sasanda sa mga parting ito, sa ating noo at ilong, sa dalawang palad, sa dalawang tuhod, at sa dulo ng ating mga daliri sa paa. At magsasabi ng Subhana Rabi al-A'la, kaluwalhatian sa aking Panginoon ang kataas-taasan, mainam na ito ay sambitin ng tatlong beses o masikit at pinapahintulutan na manalangin sa posisyon na ito. Sikapin na makapagsabi ng maraming panalangin habang nakapatirapa dahil ang mga panalangin sa posisyon na ito ay dinidinig. Muli tayong magsasabi ng Allahu Akbar at mataimtim na babangon paupo, nakaluhod sa ating mga tuhod. Habang tayo ay nakaupo, ating sasabihin, rabbi Firli, rabbi Firli, aking Panginoon, ako ay iyong patawarin. Maaari rin nasambitin, rabbi Firli, warhamni, wahdini, warzukni, waafini, wajburni, Aking Panginoon, ako ay iyong patawarin, kaawaan, gabayan, bigyan ng biyaya, iligtas mula sa lahat ng kasamaan at tulungan sa aking kahinaan. At iba pa na mga panalangin na maaari nating sabihin. Muli magsasabi ng Allahu Akbar at magpapatirapa ng pangalawang beses at uulitin lamang kung ano ang naunang ginawa natin sa pagpapatirapa. Pagkatapos ng pangalawang sujud o pagpapatirapa, ating itutuloy ang natitirang raka. Sasambitin ang Takbir o Allahu Akbar Maaaring umupo ng saglit bago tayo tumayo Ito ang tinatawag na Jalsa istiraha. Walang panalangin na sasambitin sa maiksing pag-upo na ito At walang problema o alinlangan kung diretsyo tayong tatayo Sa muling pagtayo para sa pangalawang raka Maaaring sandalan ang tuhod sa ating pagtayo kung hindi mahirap At uulitin lamang lahat ng ating ginawa sa naunang raka maliban sa pagbabasa ng doa at istifta. Sa huli ng pangalawang raka, uupo para sa tasyahod, katulad ng pag-upo sa pagitan ng dalawang sujud. Kanyang ilalagay ang kanang palad sa taas ng kanang hita at kaliwang palad sa taas ng kaliwang hita. Dikit-dikit ang mga daliri at gagawa ng parang pabilog gamit ang hinlalaki at hinlalato at ang hintuturo ay ituturo paharap sa kibla bilang simbolo sa kaisahan ng Panginoon. At sasambitin ang tasyahod habang nakupo. At muling tatayo para naman sa pangatlong rak'ah kung ang sala ay may tatlong rak'ah o apat. At sasabihin muli, Allahu Akbar, ilalagay ang kamay sa dibdib katulad ng mga naunang tayo. Tandaan na sa pangatlong rak'ah ay suratul fatiha lamang ang babasahin. At kung magbabasa ng talata bukod sa suratul fatiha ay walang problema o maaaring gawin sa pagtatapos ng pangatlong raka at siya ay nasa pang-apat na muling tatayo katulad ng pagtayo papunta sa pangalawang rak'ah. Sa pang-apat na raka, tayo ay magtatapos kung papaano tayo umupo sa pangalawang rak'ah. Ating ipapasok ang kaliwang paa sa baba ng ating kanan na hita. Ito ang tinatawag na iftirash at babasahin ang tasyahud kasama ang panalangin para sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at magpapakupkop mula sa Allah laban sa apat na bagay. Allahumma inni a'udhu bika min adabi jahannam wa min adabi al-qabr wa min fitnatil al-mahya wal-mamat wa min sharri fitnati al dajjal O Allah, ako ay sumasamo na iyong kupkupin laban sa parusa ng impyerno, laban sa parusa sa libingan, sa pagsubok ng buhay at kamatayan, at laban sa kasamaan ng pagsubok ni Antikristo. Maaring manalangin para sa ikakabuti ating sarili dito sa mundo at sa kabilang buhay at tatapusin ang sala sa dalawang taslim, ang pagsabi ng Assalamu alaikum warahmatullah, ang kapayapaan at awa ng Allah ay mapasa inyo. Una ay pagsambit nito habang iharap ang muka sa kanan at pagkatapos ay sasambitin din habang nakaharap sa kaliwa. At dito natatapos ang salah.